Wanna be the person that you call up when you're down. Wanna be the first who knows all of you. Hello guys, good morning. Okay, it's 2 o'clock na ng hapon, PM. Kagigising ko lang. Sarap na tulog ko, I swear. Di sana ako magigising. Matutulog muna ako hanggang 4. Kaso lang yung laundry ko kukunin ko. Kasi panabutan na naman yun ng 4. Hindi ko na naman nakakuha. Kasi hindi ko nakuha kahapon. Kaya gayod ko siya mabutin. Naantok pa. And then, muni-muni lang. Tapos mamalas tayo. Muna natin yung aking laundry. Tapos may sinampay pa ako sa CR. Tutupiin din natin yan kasi tagal na yun. Ayan, tapos na yung labahan ko, kaya masaya na ako. And then, parang gusto ko pang matulog ulit. May ano pa ako, may ilang hours pa ako para magpahinga, para pagising mo ulit na. So, so, mamaya na lang guys. At hindi na ako makatulog, magkakape na lang ako, naiinit lang ako. Tapos, yung mac and cheese ko, ininit ko din sa microwave para makain ko. Tapos nag-init akong tulog and then magkain.
Isa ako nagluto. Well, proud ako kasi marunong na ako magluto ng mac and cheese. Diba? Kasi guys, yung pagbe-bake hindi ko gusto. Buti na lang ito, hindi naman binibake, niluluto ko siya. Okay lang. And then pupunta na ako sa work. And then dito ko na end aking vlog. Thank you for watching my vlog, guys. Bye-bye. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall.